Hintayin nyo rin papagayam. Tapos makaado tayo katagpad ng gata lang 2:45. Sa gudayon nga ti surat, ti pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Lorna. Idi Kalman Laeng. Idi Kalman Laeng manong nemi tatandarin ti oras nga papangko ti siled ko tapno maturog ako. Nalpasin ti jutik manong nemi ka sales lady dito'y Saudi Arabia. E di agtitit ti cellphone ko manong mapatangak nga ta. Ni nga ta dyan ni nga asawak. Wano ni Wilma nga inaunang anak ko. Wano ni Alex nga adjen di Wilma. Wano ni Carlo nga adjen ni Alex. Wano ni Bunso. Sino nga takadagit anak ko kanti asawak iti agtetex. Kinong ko tinakim ko manong nemi tawang pa lang tipanggap ko nga mangkita ni sino. Takait ko pa lang makastrak iti kwartok, makapagplaster ng agilad, makapagplaster ng agida. Mariknak ti bannog ko manong nemi naman pa saan unay mat ka narigat. Iti trabaho ti basa nga sales lady. Uwahin manong. Nasurugan nga makatawon ko dito Saudi Arabia. Iti damo manong nemi talaga nga nagrigat ti kung kunadang homesick. Imbang tada day off ko, no da day off ko, agsasarak kami kadagiripada nga Pinoy. Makapag-relax kami, makapagdidinamang kami manong. Kada no day off ko manong nemi, adamad kong daway ko ang video call kadagiti anak ko, nangaroon ti asawa. E di masangong kan manong nemi nga basaan ti text saan nga nakabumbot. Meaning, awan tinapatangak. Unknown manong nemi tinag-text. Kahit nakiktutak manong nemi, idi mabasak ti message na ako na adda babae nila kay mo. Manong nemi nasuruken nga makatawon ko dito yung italaeng nga makaresibak ti kastoy nga klase nga text. Inulit ko lang yung basa. Adda babae nila kay mo. Manong nemi tinawagak deta nga number. Uwain, alistok man na makatawag at ususarak nga number manong roaming na green. Saan nga sungbatan? Sungbatam no talaga awit lang apod no magbagam. Sungbatam. Sinong batan na manong? Babae. Hello? Sindi ito eh. Nata pang maniknik mo? Nata babae tasawa? Lorna. Wala. Amo ka munak na lorot nagang ko. Yung siya kadi ka ama mo. Siyak ni manang mong Belen. Manang. Ay manang. Malagip na. Maligap ka manang. Abay. Intex mo tigas jay. Gabot ha. Nagsasaruno kami eh. Hanak ang mo nila kay mo eh. Ha? Hanak ang mo nila kay mo. Yung amo mo kisuna. Amo ka din nga. Ada ka dito hotel? Ada nang i-check-in kanya. Amo matin eh. Amo, saan ko nang nalalaw pa yung ka? Agkaabay kami di kwarto. Nilakay mo. Kaya na kami. Kaya na nga sawen, ada yung check-in na GRO? Saan na nga lang at GRO? Sa kasto nga oras, awan ti bang i-check-in ti GRO? Aldo mi dito eh. Tilang GRO kat may check-in la tirabi. Dito akit in-text ko kayong kangadang gustap no. Uno ang mo siguro nga agbababae nila kay mo.
Italanga doon ang i-text kanyak manang. Alakit pagsalitaan nyo ha. Ala siging kit na makadisturbo ka. Madama kami ka dati partner ko. Sige manang, thank you. Nangadagdag sen di baro kung kumanon na yung mikalpasan day tanga na paniknikak. Napanaknikak kunak. Agsiputa. Ni manang Belen kat may sa kalagid na singed ti pamilyami. When nagbakbakit abalasang isu na manon na yung ti rason din na kanukayat tag-asawa. Ngayon makilalalaki kanulat ta. Ni prinsipyo na. Tabnoan ko no problema na kit saan na makias-asawa. Sino ka ta dyan ang i-check-in kang kuhana? Barito? No jak maniro manong nemi kadandalin 50 ni Manang Belen. Kat siyempre, di mang i-check-in kang kuhana kat batido. Baka ni Manang Belen tagbaybayan. Nga ta? Ngayon sa nga dahil ti issue manong nemi ti issue dito ita kat ti asawa nga da i-check-in na. Diyan ka mo tiramidak manong. Ngayon kang runan na unang marikriknak kat dumagdagsan di baro kung nagtupay ngamin. Kung nagtupay lang ngamin manong nemi nga maaramid to ti asawa ti manglipot kanya. Manong nemi malagip ko lakat nga rood. Iti agpakpakada akon kang kuana iti panagturong ko dito sa Saudi. Pinagkarik iso na manong nemi nga saan to pulos nga makirelasyon ti sa bali nga babae. Dadakailan na kita anak may manong. Ngem, ay kunakon, kasapulang nga rod. Iti panagaliwaksay, kasapulan ti panagsalukag, tapos numisakad ti panagbasa da. Ni Wilma ngay nauna manong nemi agradwarton iti high school. Ag-college ton. So nga kasapulan nga, ada sigurado nga pagbasa na. Dahil ka po na no apay, ang pilit ko ti May dito Saudi tapos nagtrabaho. Kasanon doon, agradwarto mo ten ni sumarsaruno iti high school di duwadan to iti college. Baka mapasamak to nga taludan to iti college. Ilin to ta tricycle driver lang nga makipaspasada manon nemi idi ni Johnny. Imbaga taysot imo na nga binakir mi ti kaddan ti bukod nga tricycle. Sakit. Deng check-in nga imbas ko mga paspasada. Tawagak ko mama nung nemi ngayong napimpintas. No tawagak ko muna ti inauna nga anak ko. Hello mamang. Ay, anak. Kumusta? Gusto mo man? Ni bapang mo. Na ba nagpasada ah? Anong damag kang kuwana? Sangag chichiks? Ako madamag ko mamang. Ngayon pasaray, at mangawis kang kuwana mapanda GB1. Mag-check-check-in. Nakman mo? Baybayadan na? Mamang met. Bayadan na at siyempre no, i-check-in na. Binalagak ni papang mo di. Magadgatang dita. Ngayon dito eh. Bakit padawat ko lang? Alalin mamang. Rumbeng nga mangig kureta kata kayo. Ada nang itawag kanya, ada yung check-in ni papang mga babae. Baka parbuda lang. Hanggang parbo. Gabo tama mo unay. Tinang i-text. Nungasta? Ada babae ni papang? Imbestiga naman. Si Imam, mabalinak. Ta siyempre, natawagak kat si salang hatak, hanalagid din nga nugutin. Anak, please. Yung anong arti mo masama kas pagkarin na mapaniknikan nyo. Isinayo? Marakarak ti pamilya tayo? Sige, basta asingin mo ma. Maamok ti resulta na. Iti unos team. Makalawas. Awang pa'y makalawas manong nemi.
Idi mangisen ti anak kong inauna iti picture. Iso mismo manong nakitak malasin ko nakasasideg. Iso ni Johnny. Manong Nemi. Umuna nga picture. Dimsahag iso na iti tricycle me. Kat dimsahag matimesa nga babae manipot ti sidecar. Kat tinurong da manong Nemi ti ruwangan ti hotel. Ada picture da manon Nemi na sumsumrek iti hotel. Ada nga bimantot ti barukong ko manon Nemi. Insen ko ken kuha na data nga ladawan manon Nemi kalpasad na tinawag ag isuna. Pero di ko naman sa mga maramid. Naalam ka data nga picture. Alis to lang nga dito ng data. Saan ka siya data? Saan nga siya? Idinto ta, nakalawlawag ti tricycle tayo. Naginatang ko para ken ka. Sino na tang babae? Gatgatangam? GRO? Ngamtikas tang oras aon GRO may jakin. Gatgatangam? Dito ipadawat ko. Lorna, saan ka ko mga sa otikas ta? Gagangay lang nga gagangay lang ti lalaki. Gagangay lang nga mailiw ka. Mailiw ka. Kat saan ka nang makatagpal? Kat siyak ka rin mailiw. Mailiw ak mahit ka. Tap-tapay lang. Saan mo itong aramidan? Saan nga dadakapamban nga pata mailiw ka? Ano serbi ta imam? Ti, palang lipot mo kay Nek. Nakasaksakit dyan eh. Hendak dito ng sagsakripisyo para tinabasag na ranya ka masag bayan, di kita anak ta. Idito ta, agpaspasada ka dita, baka kwartak pa itararamatin yung check-in ka dita nga mampay, mayop ka. Manong Nemi, manipod idin, saan nga ni Janet pangipaw-paw itak, manong Nemi nagpaw itak. Ni Wilma ngay naunang anak ko manong. Sikat mapangalatayin pawit ko. Kapag sikat receiver. Mang, ayusin niyo kung ti relasyon niyo kinipapang. Sana nga maayos. Lapya ko mamat, no? Ano gutin na pagkatapos katagpakpakawan ngay bagana nga isina na dati nga babae. Sabi saan nakadingin bagad dyan? Saan? Ako mauray ko. Tumawag ko man nagpakpakaasi. Mamapagay din ang gawin. O, makita taramit ka payo. Mga mukhang galagikapsat mo Sikat makamong gigaman ti kamarta. Agi budget. Mang, awang ko matitakas ng ramidan yung arti bagyo dita. Awan di magdanagawan ako. Da kayo tibang panunutek. Da kayo tibang igab-gabwak. Ure awanin ti asawak. Basta da kayong anak ko. Manong Nemi, saan na pulos nga may katisakit ngay mapon ti barukong ko. Nadlaw manong Nemi, ni Lili, nga katrabahuak, nga patak, nga Pinay, Ilocano matlang manong. Ada problema mala. Di asawak. Kung nagtupay kami. Sumurot ka ito kanyang ito day off. Day off ta. Papanam. Kaya nagpaspasira. Basta sumurot ka ito kanya. Hoy? Kasapong lam tigag kaduam. Saan nga na day off magpupuk ka dyan nagtikwarto mo. Di Dalawa ka problema mo. Agaliwak say ka. Ano sarpi ko mati. Day off. Agliwak say tayo. Agrelax tayo. No maaramid day sa Pilipinas, aramidan tayo mo. Ti anya. Ti agaliwak say. Ano nagawa na mga mintimbaga? Kim mo juga kang road manon Nemi kinililia. Napang kami manon Nemi nga nagitay pagtitipunan, nagitay OFWs. Na dumaduma mga puli, siyempre Pinoy at Papalami. Iti may isang Pinoy community. Ana,
Uminom ka. Ano't inumak soft drinks? Kapilitan na at naman ipariti arak dito. Loko ka, nalipata mo. Yung no kaya't mo uminom, at mabaling nga ilibas. Ikamil dati pagyanan ti mineral water. Dahil puraw tapos saan nga madlaw. Diyan kaya't. Anong arti kayat mo? Kayat mo di bumalas? Bumalas? Ano ka matbalasek? Ado dito Ado dito ti mabalin. Kas ka na dyan. Kita. Amamok na dyan. Ado chicks na rita. Baka naraman ng pay. Naraman ng pay? Haan? Jakayat? Lakay. Oral lakay na mabalin. Nalaling ka no pa dyan lakay. Ade mas nagmanong naimi nga medyo ililingid na ti kinabakla na. O apay, may kaman dito kabaro-baro nga makitak na ito kadwa ma. Nabayagan dito sa Saudi kami talaga galiwak sa Ada kaming problema na. Ano problema na? Nilakay na, nagbabae ka no. Kaya daw bumalas. Daw ang kuha na. Kaya mo't bumalas ading. Ano bumalas? Dakes lang aro doon, tinaramid nila kay ko. Nagkaramid ako pa dakes. Saan mo nang ano saan? Hanawang kayo. Saan lang nga iturtur tikas tang aramid ha? Lilia, please. Hanggang nga durturong ka. Hanggang mo't pilpilitan. Ibagbagak lang adok kakastoy. Oras sa din ng pasitilubong. Nabadasa mo ten. Tsak na ba kanuhin? Aba, hindi kita lang lalaki. Hindi Pilipinas, di ba ibangat? Ay, mabitlan. Pamanam, anak na ba sa nagsikara? Pinanawan nak manong naimi after 10 minutes. Tsak na pupuutan nga dagay imasidig kanyak ang datirikodak. Hi. Lalaki? Hi. Ilocana ka? Uwen. Ay, kailan? Siyak niya, Arnel. Kinana naman nung naimi kanyawat na tiima na. Inabrasak mo nga tibakter. Sa nagtugaw kami. Isugayam na tududay tayo manong naimi. Sa matpagayam unang alakay. Nagugwapo gayam nung makita mo iti close up. Yung papi nga masadag kanya. Papi nga pinanawan na ni Lilia. Kalpasan nga day mahin nga kasla dabakbakla na. Hay. Hay. Nabag ka dito sa Saudi? Nasurak lang mga tawan. Siyak na bayag ko dito Ano trabaho mo, sir? Sana ka sir rin. Trabaho? Nangato posisyon ko. Adapted construction. Supervisor. Nalagad ti trabaho ko, nagsusupervise lang. E ba't nabayag ako dito, ada pa nagtalag ti construction firm kanya, kahit ko kumanaginan ng Pilipinas, hanggang ikaw gawid dak mo. So nga dito, yaklat na. Di ka nga rin maili ti pamilya mo, sir, kat na kung naman nabayag ka to yan. Pamilya, nabayagin nga akong pamilya. Ako ang pwedwatuin ko dito Insukat na ko ni bakit ko. Kadi, At doon sa bali nga mga rabrabaw kong kuana. Kahit akong problema ata, lalaki matikin na tao. No, in Pilipinas, kahit adot babae. Ano babae dito Oras sa din no kapasit tilopong, di ba? Nga mawangkas itipinay nga talaga. Naimimas ang aamang tipinay. Kahit mo sawan,
Adun nga pulit na ramanam. Ada ka no problema? Punak tuping namin kat. Nga niya. Katulag mo na kita dua? Sino nga dua? Ni Lilia. Diyan mo ti Lilia. Dito may sangarot ngayon masag dito itay. Oo. Kaduak na dyan. Bugaw na dyan. Bugaw. Siyempre. At damat porsyento na dito abroad. Uraan niya pamuspusan. Makakwarta ka lang. Malaksid lang sa sweldom. Ada pa sideline. Sideline naman dyan. Balik nga bugaw. Ibugbugaw na ka. Ada ka no problema may. Baka masolusyonan ta. No. Saan kong itong aramidin? Okay. It's okay. Singpet ka no kasta. Mambali nga maalat yung cellphone number mo. Taapay. Siyempre. Tawagan ganito di sungbatam tumat. Please. Sige. Hintid ko kain ka. Ngayon tinataw-tawagan ng trabaho. Nakapanawan ni Diagsublikan niyak ni Lili Mano. Loko ka. Talagang iretreto da kang ibugbugaw Apay. Di mo kaya masadagkan ka ni engineer among tinagan na? Nalipatak sa pahin. Nakalalisto ka makalipat. Manong naming pinanpanunot ko dayta saan isot saan nga mang paturog kanyak man. Aging ka nga nag-ring di cellphone ko. Hello? Hello, Lorne. Sino natin? Nakiyama mo kang gatay. Dahil daw. Siya na engineer. Abang mahawag ka. Tapos na maalam ta number ko. Ito lang number mo, tinted mo kanyak. Diyan mo inted number ko. Ipundbook mo na ito, ha? Ano na problema? Agunin ka lang kanyak. Awan ti masapol ko ka. Kan sa anak to problema. Karagili sumara sa runong aldaw manon nemi jakpulos maawa makatawag budon jakpulos awat ititawag ti asawa. Tinam na may kumang aramidan na manon nemi kita agpakpakasing agpakpakawan agkari ngam di naman aramidan. Tikiti anak kong inauna manon nemi ti pawag. Hello, Wilma anak. Mahang kumusta kayo dito? Okay lang. O rin no, naka-recover kayo? Recover nga niya. May panggap nangamin ni Papang nga da babae na. Mang, patib ka rin niyo pa kinakim nyo. Nang nakit na yun. Nga niya. Talon nga daw sa nga nag-awawid ni Papang. Kinadamag mo yung lahing kayo nga masikugan di babae na. Masikog di babae na. Agdandan natin. Tinawagan nga ron katibaga na nga. Saan ka nun nga gawid? Tadiyo ka lumatin papawitan at kwarta. Ayop ti amayo. Man, patib ka rin yun pakinakim nyo. Awan ko matitakas nga namidan nyo ti bagiyo. Awan to titakas nga namidan ki ti bagi. No di ka agragsakak. Dapat lang mang. Agragsak kay lata. Ori tanda kami mat nga nakyo na singbet kami mat. Nagsingsingbat ka Wilma. Aywanam na kita dim. Kastamat ng temagim. Balasang kan. Unmang. Sige, ipawid ko amin na masapulyo. Amin ng sweldo. Ipawid ko kada kayo basta agad egin inot kayo. Ketsyak.
Rubeng unang agtrabaho ak. Kanagragsakak met. Unmang, agragsak ta. Babay niyo ni Papang. Ay, may masalat na pukaw. At dami mat nga nakyo. Isong agragsak ta mamang. Sakbay ti day op ko manong name tinawagak ni engineer. Hey, Laila. Laila, Lorna ko nako. Lorna. Engineer. Awan, naidahil ko lang tinamber mo. Ukus. Awan, tiratam nga baga. Day off ko nabigat. Day off mo nabigat. Gorka, awan ka di tinaskan nga trabaho ko nabigat. Di. Anytime ngayon nga kahit ko tag day off, awan ti nakapix nga day off ko. O sige, ag day off mo naman numit. Ag day off ak mo ito nabigat. Pagkitaan na nga eh. Inututikahit mo. Nga pagkitaan ta, kadagdaratsuta na. Ha? Urayin nga dun sa diyay. Agdaratsutan. Ngayon. Agdaratsutan dulatan. Awanin tayo doon pa halikaw-likaw. Manong name diya ka mo nurumbeng kuno saan piramidek. Agragsakak mo it. Hapay din? Dikit ka dilangin lalaki di mayat. Iti kas diyang narami ti asawak manong name na pinsanan nga linaksid nak. Na pinsanan nga linaksid na ti pamilya na. Saan nga sumangsangpet? Masikugan ti babae na. Agdandan na, dan dikit-kit na nga sawin sukat na ko, rinsinan na ko. Apay, dakay lang ti makaaramin, dakay lang lalaki, dakay lang. Agre-prepel ti trik nak manon na misot kapigatan na diretso ng paiso. Nga idiadda kami niti uneg, iti hotel manon na inarakop nak ni engineer. Engineer. Agore ka engineer. Tap na makaduta. Kasladak pa lang. Diyak mo, narumbay mo manunggot ako saan. Oray no, at datan dito oneg. Ala, adalatakin ka. Sakta lalaking diyak kayat nga kanaig ti babae na mapilpilit. Di kayat ko kahit kanaig ko. Nga damay budi nga ayat kadagiti arakop kinagek. Kinapod nun na dahil ito sapsapulik eh. Duwapay lang atawan ko dito eh. Idin sukat na ko ni at tibakit ko. Agsapsapulak mo tikasukat na siyempre. Ngayon mo pinasapulak. Anya ti amom. Baka sika. Bakat anya ti amom baka no. Kahit kung tundi kawit sa Pilipinas, kahit no agawit ka, agtarasukantong kanya. Mga tohome ng engineer. Apit daw agad titawagin ko. Kayang-kaya. Kumusta di kita anak mo? Talumat lang di kita anak ko, dami na sawa dan. Ang problema katakawadan, at daming trabaho da. Iso nga di asawak, di naman timbibiyangan di kita anak mo eh. Di asawak, di matlatan duwa nga anak na, aputot di kamalala natin, pampanutan na. Ano kaya't mo? Pututan ka rin. Naglaygit ako. Sayang. Nga mailiwa. Agrabrebelde ka. Diyan ka mo, narumbeng karamidik mo na saan. Isungag nga kunak. Panunutin nga na yung baga. Sige. Ikang katigundaw mo nga panunot sumag mo ng minutos. Uno oras. Tamaturo ka mga ron. Kinunana manon nemi kinikat na di sapatos na di t-shirt na nakauyos. Sana inikat di pantalon na amom dito akit natagaang manong.
Naka-boxer manong Nemi. Macho. Nakakidem manong Nemi kat siya. Jak maawatan ti bagikta api nga buybuyay kisuna. Kitkitag manong Nemi ti batog ti pusong na. Dumakdakil sa amin. Malagip kumanin manong Nemi ti asawak. Ti ayop nga Johnny. Saan nga nakapagtipil? Ano natugpal ti Karina? Ayop ka Johnny. Maramid ko man. Diyag na pupuutan manong Nemi inikat kumitan ti arwatek. Saak imabay kini engineer. Irinadlaw nang imabayak manong Nemi kinita nga. Mayat kan? Engineer. Wow, Lord. Nakapimpitnas ka. Kaslawang petalong anak mo. Upat anak ko, engineer. Kaslawan ti upat anak mo. Maili di kito siguro. Kinuna naman nung Nemi kat inapurusan nanti barukong ko. Engineer. Oh. Nagbara, engineer. Dakula palag data, ha? Ano tulakit din nagribibig ko. Kinuna naman nung Nemi kasi nakayan na ko kat inamalanan nagribibig ko. Gapo siguro kinailiw ko, puno pa nakailiw ko. Gapo siguro manong Nemi di pa nagrebelde, tirik na. Kaya talaga kinailiw ko. Kaya talaga manong Nemi nga kinabara, kinibibig, dakulap ni engineer. Binalis ko matindi kiti arakop kinakek na manong Nemi. Nangro nang nagasog ra kiti adanda kiti bibig na iti barokong ko. Pakawarin da ko, Diyos ko. Kasapulak. Adamat ka din tagakagragsak nis ko. Pakawanan da ko man kiti anak ko. Santo ko mabumabati pa nagkita ta kanya. Kasapulak. Engineer. Nakapapaod na engineer manong Nemi talaga nga laing. Engineer nga nagpaisusik ka. Kapag ganda na dagiti bibig na manong Nemi kan dagiti ramay na nga dan iti baba. Engineer. Mailiw ako na engineer. Love me, engineer, love me. And I will love you too, engineer. Nangaroon na lang arodan manong Nemi di agpapaband. Dagti bibig na agpapaband ti ulo na. Ingkalawa kon manong Nemi tinagbaitan dagiti legs ko kat nakawaywayan nga. Agpisaw-pisaw iti baba. Engineer. Nalalaing ka nga nila kayo, engineer. Paano ko, engineer? Adadan manong Nemi nga nagburnok tiriknak. Kadadadan nga mangigkot sanapsap manong Nemi ni engineer iti baba at talaga nga nakaburburnok. Basta ko ni madlata manong Nemi iti panagsanapsap kan panagsapsap na. Sana isaresarek manong Nemi iti nakirsang pangadidugan nga dilan na sana iwatil-watil. Pagpuli-puligusan manong Nemi iti dilan na ti unag kada. Engineer. Maikadwan na ito, engineer. Maikadwan, Gamuta gumanat katamat ni engineer manong. Ngimaton ti ulo na di magas iti barokong ko sana inamalanda kiti bibig ko apag isuunang insarag nang engineer api kas jay tanya api kaslak la Virginia api nga adag girat ada bulitas na bulitas isuman lang Adamang giras-giras. Nagmayat, engineer. Amo, engineer nagmayat. Sana all. Engineer.
Asla ako nagbagtit manong nimi tagaputa tsak bayla dawan timnas imas nga nakbarikrek naman. Super. May tayok nakmet nga mapaasog na ka mapariyaw ni Johnny no kwa manong nimi nga mas paikin engineer mano. Oh, engineer. Mabalak ba tayo, Lorna? Ha? Sige, engineer. Rekat na lagi kita kon. Ang problema. Ore lang nakairot ti parang kayat-kat na kanyak manong. Nakabusbuslon. Engineer. Nabayag na awantin check-in mo? 2 bulan laing mat ka diya. Mauma mo. Ha? Makauma ka di. Nabayag namin na tsaka nakaraman ti Pinay. Itaman lamanan. Naimiwas lata talaga ti Pinay. Naglaing ka, engineer. Sukat na ka ti asawan kat naglaing ka. Imadayuak namin. Katsi ka. Nakay mimas ka. Ngimapay nga saan nga naka-oray nila kay mo. Saan ko nang may babawi pa, engineer? Nagbasulak mo ito ka ni Apo Diyos. Mawatan na ka ni Apo Diyos. Sama ko mamit na ramid ti kasta na nagbaling nga na natibkar ti asawam. Apay. Unfair met Hanga kayat na Apo Diyos ti unfair. Iso nga, agragsak ka ko naman. Iso nga agragsak ta. Nasarakan kan, Lorna. Kahit kung tagawid siya sa Pilipinas, takayat kung tiyaginan na. Kahit kung atakanin nak asawa, kahit si kadayta. Ha? Imposible nga kahit mapala di asawan? Kada pamilya na ako na. Di pinalpas ti kontrata engineer. Di orayan ka. Orayan ka. Engineer, abay kuti-kuti. Gabot tamayat manin. Engineer, marik na ka talaga data. Bulitas na. Aglalalo no, medyo yuksot mo sa matisubli. Aging gana iti ruangan. Italangan mapadasak na bulitas na. Kahit kang kanayon to na mapadasak. Iso nga labanan. Engineer. Nagmayat, engineer. Engineer. Nagmayat, engineer. Napapaot manen manong nemi iti may kadunga guntaway. No itaygat namin upatak namin iti may kadunga rikos manong nemi namin 5. Sakbay nga nariknak manen tinabara nga dikido nga imparwar ni engineer. Manong nemi di oksutan na nariknak manen nga simurot manong nemi di kukwak. Tapi isurot mo. Sumurot mo. Gawid mo dito bulitas mo. Ato siguro unay. Kunada ka no, gusto sar ka kasta ka basaktan ka na di babae. Tarasaktan ka. Hamat, naimas di sakit na. Di ba nag-girad na. Papanamon, engineer. Pinatid siya na. Iminumakmat ti danumano. Kahit ko mapasubli, digitirin mo. Nagsubli so naman nun na kahit mo, ti, agorder ta. Pagpapigsa, pangal daon, di ba? O sige, di mangal daw ta. Nag-order kami manong naimi kat siyempre dito yung kwarto tinangal dawan. Kasla kamatlag manin manong naimi teenager nga sinsinubo. Nanganak kitay, ang kapenangan. Padasi mo matimangante at bulitas na. Baka may sa atin, dangipang ko.
Sa mo ipasasait manong nemi dahi tanti nagrugyahan ti illicit affirmi kini engineer. Aking kaya manong nemi ng gadang min, iti mangalan, ti mabalim nga pagkasaraan dito'y kabayatan ng right, ti panakairigpas ti kontratak. Kat kasla kabla nga agasawa manong nemi. Nagawid kami, iti pagkasaraan mi, dito'y kami nagpapasitiragsa. Sa dito'y ti pagrubuatan mi, nga nagtrabaho, manong nemi. Sa ang latawat nga agsardahay, manong nemi, ti kami nikasyon kumi, kadikiti anak ko. Wilma, kumusta kayo? Mang, inakto na genron. Dapat lang, anot kurso. Nursing, lalaeng nga ma. Kumusta na kita din? Tawagan nyo idamat sa gasain. Nabagkakanumad na sa nga nagsarita. Bamanta, agbidyo ko lang. Ha? No, dadata. Ipasublat mo na ko na sa cellphone. Video call ka na video call kung manong namin digaan anak. Kumusta kayo anak ko? Okay kami mang, di nakampakadanagan. Ipagpagaw po umitikas dyan nga naramid ni Papang. Iso ang singsingpit kami. Very good. Kahit kumusta matin ni Sona? Di may tawagan. Iso na, saan yung hangatong tawag ka na kayo? Ang matin ni bibiyag na kata kami. Wala amayon tulat ta. Kumustahin nyo kata? Baka da problema na. Ang kamat may tulong min, ito problema na. Baka naganakan di ay babae na. Naganakan, babae. Agsisingpan kayo ha? Manopay nga taon sakbing agbakasyon kayo? May sabi nga taon di adak nung attend first year college. Third year college sumatan ni Manang. Katod. Saan kitong nagsubsublin? Saan siguro na nako? Arwang gayam. No mga sawak mati sa bali. Awan Rio? Ha? Baling ka dikit nagkasara kayo mat ka ni Papa? Kahit nang asawa na nadan tumatang kadan na kasabali nga lalaki. Tsaka mo sungbatan dito? Di yung kaya't nga sukat ko ti abayo? Nga may tulad na isukat? Tsaka mo kasalita ni Manang Manang ni, kasalita ka ni Mamang. Apa mang? Sinutsud ko king kuwana kini Alex. No, okay lang kata kayo no adan dumaten sa baling asawa. Okay lang mang. Rubang na unay. Taba adda ka di? Pakawanan ta kanak ko. Ngam niliw anak baten. Unfair. No saan kumat nga ramidan. Baka damat kung nasaktan kayo to. No, han. Di nagtupulos isukat ti sa bali dahil ito ka lalaki. Pilipino mo't lang? Wen. Nyamat abay. Broken family tayo nang. Mang. Awan maramid ko ha. Naramid dati ti amayo. Tinas ka na nako kita. May sakad ko ti panagbasa yo. Nagsakak tula una yun na makapag-graduar kay amin. Kanadaan ka tinapintas ka trabaho. Kanapintas sa pamilya. Wen. Nagsakak tula una yun. No makita ko napintas ti biyag yo. Siyak tinururay manong name ni engineer nga malpas ti kontrata na. Iso ti malpasin ti kontrata. Nagawid kami nagpadpada manong name kat indir at sunak iti lugar da. Dikit anak da, wano anak na manong name tinang sabat kada kami kat inya mamunak. Nako, tiba kadwa ngayon ayo. Nangalakay nga talaga na ya, papa. Kaya nangarot ka ta, masapol ko. Adamat din amin pamilya yo. Kasi nangarot ti kadwa kiti pan nga family house tayo. Imposible nga umin nagsublyanan ti inayo, kada adamat din mano anak na. Rupeng ngunay papa. Kinapun mo na. No, awang kumatin sang pityo nga kadwayo bagayo nga may kadwa nga asawa yo. Dagdagan ta ka ko mga mangkita. Mang sapul.
Masapol nga da kaida. Adda ka duwayo. Tapno na kasta kita, adda ka tinulungan nyo. Ngayon saan samat ng ganak. Nagbalay kayo tayo. Adda ka maman lanak yun. Tapno. At padawatan na kami ti anak yun. Sagtatalo kami maglaeng. Kalkaligan na. Di mangganap kami ito. Kasagin na yun. Okay, may tagitan nagdaman nung naimi. Tagitan anak na. As tamat na nagiti manugang na. Nga nagbalimot na manugang ko. Makalawas kami lang dito. Manong naimi kalpasan na. Nagkuyok kami. Nga kami mata niti lugar ni. Kan nakiktot manong naimi dagiti anak ko. Dagiti upat na anak ko. Mang, adda kayon? Makalawas kon. Abi di bagbaga. Nagtaro sa kiti balay da. Iso ni Tito yung Engineer Bert. Ala, nagbalo kayo kini Tito yun. Mano ka ni Tromben? Abra sa latan. Pinas na kita anak mo babae. Gwapo na kita lalaki. Anak ko. Adamatan anak ko. Ibilang kayo nga. Pudpud nung anak ko. Ano ti planong ka di sweetheart? Suminat ha? Nung mabalin na kumakit. Kadwata na kita anak ko. Sure. Ano ito balay? Pinatakder yun? Nagtinulong kami ang kasawa. Kaya, ibagam lang takin nilakay mo na ito, sublyan na kalatan, sundaking kukwa. Mabalin mo nga manong awat ako ni Sublina. Sa nga mabalin na. Nalawa ti balay ko, anak ko. Ha? Nalawa pa yung kwarto. Balay ti engineer nga nagkaputi Saudi. Iso nga umay ka sadya eh. Napimpinas, nalaliwak sa'yo kayo sa sadya ti pagyanan tayo. Takal. Takal ti balay kayo. Takal di krisyulan. Kasta nga rod tinapasamak manong naimi. Nagpakwit kam nga rod kad napagkaminting po ni ti balay ni Engineer Bird. Ito sa rod sudat na kita anak ko no anyat pregnada. Da gusto mo tayo bimaknang mamang. Bimaknang. Una tayo na pintas mo tayo ni balay tayo. Tinulong kayo ha. Kwarto na dalusan na. Akong problema, sweetheart. Gawat mangalat ito katulong. O redwa nga katulong. Hanggang di nga doon eh. Ato ka di turnong mo. Manipuri din na paadal ko na kita anak ko. Dakil ba't sweldo? Siyempre. Adornong ko. Adornong ta. Intan dito ibang ko ta pagbalinan ta nga joint account. Tapno ka stakit kwarta ta nga doa. Kaya iti pumuntumot na ito kwarta mo. Tapno nyaman ti masapol dito anak ta. Isa di ka nga withdraw. O talo dan doon iti college. No saan kang nagsubli dyan sa Saudi, awan ti pangalan ti pang pabasang nga takwada. Iso nga adto yan. Na siya akong timang ituloy. Datan timang ituloy ang pabasa ka takwada. Agyaman sweetheart. Agyaman noong pesa nga sikat pudpud nung asawa. Ngim sika talaga ti pakarigdak itiragsak. Hamay pagbagalay ta. Kad mangmangig di kita anak mo. Siyempre, paborda pa lang iti amada. Di may kaya ti amami, tito. Si kalatan, gabata. Amo ka ladungdung mo kang imta kami. O ladungdung mo kang jipud nung amami. Awang nga rin nagbalin nga problema manong naming iti pa nagdanami iti asawa numampay asawa ko ng alatan numampay sang kami pa nakasa. No pa kahit ko kumama nung naming nga paanal ti kalay sami kini Janing tsaka mo. Tadi na kayat ti makikoparar manong. Ibaga nakit din nga bayadan di kano isuna tap nagpirma. Abos ta nangina ti pagbayad panakaanal ti kasal. Sa kami palag sana pala pangwartaan. Babaamon. Yan tangay manong namikit awa mo ti anak mi. Sa anak mo ti nga aganak. Kaya kasar kami ng kayaan. Di kita anak ko mat itipod nung asawa. So nga ti problema. Iso atag problema. Iso ang datong masidig na panakaaramin para kaya ipilat annual. Ano annual?
iti panakaanal. Anal mo. Uwan manong nemi upat nga tawen ko sa Jay Saudi nga tigapuna nga iti kaaddak sa Jay iti panangpanaw ko ti pamilya isumat ti nagaramidan ti asawak iti pananglipot ken panangitsukat na kanya. Sa Jay Saudi manong nemi nga nagsamot ti dalan mi iti kapkabalay ko ita nga nadungo nga panakasawa. Nga isuna tinang tulong nga nangituloyen iti panagbasa amin dikiti upat nga anak mi. Nga damaten amin asawa dan manong kinapintas ti binangon da nga pamilya. Da kami, adamat akadwa amin latang. Ken pasaray umay sumarungkar di kita anak na kastamaten di kita anak ko. Agbalin no ka manong nemi nga adu kami no kasta nga birthday ni Bert nga asawa. At dapat di gud dahoy manong nemi nga mapantultulungan di kita anak ko, ti amada, di kita kakapsat da iti ama. Agsipod ta, nagtalidad latamat nga tricycle driver. Manon nemi ni Johnny. Dusa na kung kunami. At amarik nami, kanmadlaw ng tirigat na tanakakutkot tong iso. Dahito nga ron, ti bakasalita, manong nemi ka nagyaman naklaunay, ti anos mo, nga nangibasa, kaya sapay ko ma, tadamat na ibatik nga adal, liwliwagan pagsarmingan ti biyag, kadagitipadag nga dimngeg, manong nemi, sapay ko ma, kahit sapay ko ma, tultuloy dito nga programa, nga pakaitaklinan kada kita dan iti pakasalitaan nga kahit damit nga iburay. Ito yung nga ro dagyaman nga pagaya mo, Lorna.